Good morning. Have a blessed day. The Black Retriever once again. Nandito po tayo ngayon sa aking soundproof na bagong studio, no? Studio ni The Black Retriever. Alright. But before that, mag-shoutout muna po tayo bago tayo magsimula. Sina-shoutout natin si Brad Kier Legaspi. Bisitahin po natin ang kanyang YouTube channel, ang Eat with Kier. Siyempre, sa ating mga kaibigan si Kaketchup, biyahe ni Kaketchup, bisitahin po natin ang kanyang YouTube channel as well, at si Cycling Chef. Okay, shoutout sa lahat ng mga Bike Brothers International dyan, ano, sa buong mundo, sa Brazil, sa Canada, sa US, at sa Middle East. Siyempre, sa Bisaya, sa Mindanao, ang ating mga Bike Brothers dyan sa Mindanao, sa Palawan, at siyempre sa Metro Manila, sa Cavite, sa Laguna, yan, sa Marikina. Shoutout sa inyong lahat, sa Pampanga, lahat ng Bike Brothers. Alright, mag-intro muna tayo. Napakahaba na yata nito. Bago tayo mag-bike check, tara na! 2022 MTB Scout Adventure. Alright mga kabisik, simulan po natin sa kanyang frame. So yan po ang kanyang top tube. Ang color ng kanyang frame is a glossy dark blue. So ang kanya naman pong head tube is a integrated or tinatawag na non-tapered. So size medium po ang kanyang frame size. 6061 alloy material. May isa po siyang bottle mount sa holder po ng kanyang bottle cage, no? So internal cabling po ang kanyang shifter cable. So yan po yung shifter cable ng RD niya. Okay, sa kanya naman po down tube, kung mapapansin niyo po ay meron siyang attachment for the brake cable. Yan, sa kanyang down tube, no? Yan po pinadaan yung kanyang brake cable. Alright, puntahan natin ang kanyang RD mga kabisig. Yung rear derailleur RX12 gawa po ni Sensa. So ang kanyang pulley po is a 13 teeth. Yan sa ilalim, no? So 11 teeth po yung nasa sa gitna. So ang kanya naman pong chain ay YBN stainless. Is a 12 speed as well. Stainless po ang kanyang chain. So ang kanya naman pong crank, no, isang Halotech gawa ni Stout. So alloy na rin po ang kanyang crank. So sa kanya naman chain ring po is a 34 teeth ang ginamit, no, sa single chairing. Naka silvering po ang kanyang BB. Kaya ang size po ng kanyang arms is a 170 mm. So sa sprocket naman po niya or cogs, no, isang cassette type, 11 teeth ang pinakamaliit. At siyempre yung pinakamalaki po ay 50 teeth. Yan, 50 teeth, naka 12 speed na po siya ang kanyang cogs. So ang kanya naman pong hubs ay gawa ni Stout, naka 2 poles lang po siya, isang alloy material cassette type. Okay, sa kanya namang shifter, yan nga po ay Sensa RX12. 12 speed po siya, naka single chairing lang po siya, kaya isa lang ang kanyang shifter. So sa kanyang brake set naman, yan po ay gawa ni Logan. So naka hydraulic mineral oil ang ginamit na brake set, no? Okay, ang kanyang handle grip mga kabisig, no, isang non-slip, napakaganda po, napakasimple. Ang kinabit sa kanyang handlebar, yan po ay gawa rin ni Stout. So ang kanyang handlebar naman po is alloy material. Yan, may decals po na Stout, no? Naka back sweep na po siya. Yan ang kanyang handlebar mga kabisig. So puntahan naman natin ang kanyang stem. Alloy material, 70 mm ang size. Naka negative 25 na po ang kanyang stem mga kabisig. So napakaganda ng forma nito, no?
Yan po ang kanyang caliper, Logan. Hydraulic disc brake. Sa rear, yan po yung rear at ang kanyang front. Yan, naka-Logan. 160 po ang kanyang rotors, no? Naka-floating rotors po siya sa rear and of course sa front. So yan mga kabisig, naka-quick release na po ang kanyang mga hubs, no? Yan sa unahan at sa likuran. Punta naman po tayo sa kanyang port. Naka-port lockout na po siya. Isa 100 ang travel niya. Black ang stanchion niya. Color black stanchion. Naka 32 size. So, may decals po siya na stout sa gilid. Yan. Black stanchion. So, cold type po ang kanyang suspension, no? So, yan po ang kanyang port kay Adventure. Puntahan naman natin ang seat post niya. Isang alloy material. Yan po is 31.6. Naka 400 mm po siyang haba. I believe, no? So, alloy din po ang kanyang seat clamp. Seat clamp na po siya mga kabisig. Gawa ni Moser. Okay. So, yan nga po, no? Puntahan natin ang kanyang saddle. Napakaganda po pang long ride. Ang cross country ang saddle na to. Napakita naman po yung pinaka fiber na ginamit sa kanya. Napakaganda talaga. Yan po may tatak ni stout. Okay, sa kanya naman pedal. Isang alloy material. Bull bearing pa po siya, no? So nasa inyo na po yan kung papalitan na po nyo or gagamitin po nyo. Okay, punta naman natin ang kanyang tires and rim. 27.5 by 2.1. Yan po ang lapad ng kanyang gulong, mga kabisig. So sa rims naman niya ay may decals na stout. Isang alloy material, mga kabisig, ang ginamit na rim. So ang kanyang spoke is a stainless spoke. Spokes 32 holes. So yan nga po si Stout Adventure. Ang price po niyan is 14,500 sa kabisikleta lamang ninyo makikita. Thank you for watching.